Magandang hapon po mga kabarit. Ito naman po tayo. Magluluto na naman po ako ng sinigang na bangus. Ito po ang aking mga ingredients. Bangus. At saka ito yung tangkay ng gabi. Saka may luya, bawang, sibuyas, paminta, patis, mantika. Nilagay ko na dito yung mantika. Tapos sinigang sampalok at saka magic sarap yung pasarap. Bago nating yun, isahan na natin po ang pagluluto para maluto na. Buksan muna natin ang apoy para makapagluto na tayo at hapon na. Pang-ulam ngayong gabi. Una muna, mantika. Unahin natin ang luya. Tapos, sibuyas. Na sabihin na natin yung tubig. Tubig. Wala ng tubig. Iba natin sabaw para may sabaw din mga aso. Lagyan na po natin ang magic sarap habang nagpapakulo para lumasa na sa sabaw. Tapos paminta. Takpan muna natin siya. Antayin natin na kumulo. Tapos pagkulo, ilalagay natin yung ito. Ito yung ilalagay natin pag kumulo na. Tingnan na natin baka nakulo na. So ngayon nakulo na siya. Pwede na natin ilagay itong sinigang sa sampalok. Original.
natin kung anong lasa. Kulang pa sa ano, alat. Bigyan natin ng patis. Patis. Sarap na. Ngayon, pwede naman natin mga kabarik ilagay yung bangus. Ito naman mga kabarik bangus. Pag kumulo na sa lagyan ang bangus. Tima natin mga ilang minuto, saka naman natin ilagay yung tangkay ng gabi. Go. Ayun po, tingnan ulit natin. Pwede na pong ilagay na tangkay ng gabi. Madali lang kasi tumaluto. Kaya pwede siya. Takpan din ulit natin para maluto yung gabi. Pagluto na, okay na maluto. Maya-maya ulit. Go. Tingnan na natin mga kabari. Luto na tong gabi. Tingnan mo mga kabari ko. Ang lapot ng sabaw. Lapot. Parang ang sarap nito ah. Sarap. Parang ano, may gabi. Yung gabi na laman. Luto na to mga kabari. May ulam na kami ngayong gabi. Okay na. Ayan. Ayan na mga kabarik. Luto na yung ating sinigang na bangus sa gabi. Sa tangkay ng gabi. Yun. Bicolano style po yan mga kabarik. Ngayon ko nga lang din ito matitikman eh. Subukan niyo rin po. Sana po mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po. Sa susunod po ulit.